Hey, it's Danny. Today, sasabak tayo sa isang beginner-friendly adventure dito sa Miagao, Iloilo. From stunning views to unique natural wonders, samahan niyo ako as we explore Little Batanes, Tinagong Dagat, Giabnit Nindoy at Refleshag Garden. Let's go! Bakit pala ramdam ko na yung calories ko na nagpapanik? Pero worth it guys, look at this view, parang nasa Batanes ka talaga. Ang sarap ng hangin dito at sobrang peaceful. Perfect kung gusto mo magpahinga mula sa stress ng buhay o kaya sa stress na dulot ng di nagre-reply. Wow, char. So next stop tayo. Next, we are here at Tinagong Dagat. Sobrang mysterious ng place na to. Tinagong Dagat means hidden sea at nasa taas siya ng bundok. Imagine isang lagoon sa tuktok ng bundok. Oh my god, nature at its finest. At syempre, hindi pwedeng mawala ang Tinagong Dagat view deck. Dito nyo makikita ang buong lagoon from above. Ang ganda, parang destapple paper siya sa totoong buhay. Mula dito, kita nyo ang perfect balance ng bundok, tubig at ulap. Kung may gusto kang kausapin about sa buhay mo, dito mo gawin. Ang lakas, maka-emotional. Ngayon naman, ang Kiab ni Tindoy. Ang mga rock formations dito, ang unique. Isa siyang hidden gem na perfect for nature lovers and adventure seekers. So nandito tayo ngayon sa Refleshag Garden para plot twist. Hindi namin inabutan yung pagbukaan niya. Ganito pala to bago mag-full bloom. Parang taong di pa ready sa commitment, hindi pa bumubuka yung feelings. Pero kahit ganito, solid pa rin siya makita in person. Imagine, isa to sa rarest flowers sa mundo. Next time, aabangan na talaga namin ang grand reveal. And that's a wrap for our Miagao adventures. Sobrang daming hidden gems dito sa Iloilo. Kaya kung naghahanap kayo ng nature trip, highly recommended to. See you in the next vlog. Bye!